Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Bag nga bigat yo amin nga sangapada pawagayaw. Manipod dito in Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan ti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di ba nga sumangbay ti programa? Dear Manong Nemi, pasensya kayon mga kanemers. Tayo karkarigatan tayo pailaeng iti hiya. Mangiya. Yes ngaw. Adag iti balikas tayo. Nubuses tayo. At least, thank you God. Thank you Lord. Inagasan nyo. Dito'y buses ko. Arapakup ko. Tapno mga pagsarbiak manin. Kadag iti viewers, kadagiti sponsors, supporters, di programa ng Manong Nemi, ken Tinemer Studio. Kasana ka nakaprograma, di kalman, papagayam ti Manong Nemi, ken iti kalman laeng, kaya po nga rod iti buses, iti matibihang ta awan ti sungaw, na buses. Papagayam mi, good morning, kada kaya aming asangapada, kaya't padaanan nyo ti pagkasalitaan ni Eileen, nga napoluan iti nakalipat. Kaano tayo nga makalipat? Nakalipat kami. Kunadano ko, at mapasamak kadakwadan. Nga saan kumapay larumbeng? Uno, nakalipatan. Nalipatan na tayo. Parang ganon. Padaanan nyo nga, please share this program. Share. Sagudahin nga rin ti surat. Ti pagkasalitaan, ni pagayam tayo nga Eileen nga napauluan. Nakalipat. Dear Manong Nemi, gagangilaing iti panagbiag mi Manong Nemi tasang kasapulan sang kaapuyan na kunada. Kada itatika po na nuapay nga sa anak nga nagbasa iti kolehyo. Marigrigat kam haron. Sakat 5 kam nga kakamsat Manong Nemi. Dua nga inauna nga lalaki nga nag-aasawa da idin Manong Nemi kat siyak ti sumaruno may 3 agenteng nga. Sa lalaki manen ti adjek, sa babae ti borodek Manong. Hindi ba nagbangasan ko Manong Nemi kat ti panagtrabahok iti may isang department store kas may isang sales lady. Ano siyempre da kita kararem kanyak. Kahit sang kabalakad, pamagbaga ni nanang kanyak. Eileen, balasan kan. Kahit siyempre, si kanton ti sumarunong nga makiasawa. Kalpasan ta, damanong mo nga John, ganmanong mo nga Fidel, kada asawa nan. Ken si katin na nga babae. Kahit may kinitatag mo anak, sang kumanga sikat ti mga ibabayin ti pamilya tayo. Nanang natapi ko mga siyak. Isungar nga kunak kang sapay kuma.
Tapi kami na pampanunutan nyo rita. Ang nga tamok. Ang mga may tulad ka rin nila dumarita. Nga ganak nga balasang. Naman pa kung mga nakabalasang na daw mo pa boyfriend ko. Awan. Awan pa boyfriend mo. Ngam ato dagiti agar-aram keng ka. Ang kaso nga rod nga danto boyfriend mo. Kat sa mundo nga mapupuotan nga ipay tibagim keng kuha na saan ka pa nagkasar. Nagsikog ka. Baybayan na ka. Di aga nakabalasang. Nadayo na nga nga mapasamak. Kasi nga kunak. Ngagtanang ka. Laglag mo yung tiba magbagami keng ka. No, adang kantuman ti boyfriend sa mga basta itaya tamagim. Susapoy ha. Wala, ang problema yung kanya. Sa anak to mga ibabain, ti pamilya tayo. Narikat lang aro din ti biyak tayo. Sakit lang mga ibabain ko mo. Mamuyo ti kahit ko. Ganun ti kahit mo. Ago rayak ti hawayano. Apo kat na pinasuna yan. Kasawa kat hawayano. Kahit no saman nga hawayano, siyempre, tada mabalin na. Tay at tatakil ka palay na. Tay mga opisina. Ganun siya at ano kasta anak ko. Alang sapay ko mga rod. Sapay lang ko ma. May sa kadakwada ni Jimmy manunaming agar-aram kanya. When ito nga means na gundaway manunaming imay ni Jimmy dito yung department store. Siyak tinangsango kang kuana. Ito talyawon na wow. Nagwapo. Good morning, sir. Kecho ka di data? May bagay kang karata, sir. Ana? May bagay kang karata ko na. Diyak pa insuot, may bagay. Oray sa mo pingin isuot, sir, may bagay. Adad na nga mang pagwapo kang ka. Kastan sama na talaga tirason yung sales lady. Iba kayo na nga bagay, mi nga adad na mang pagwapo, no mang papintas, kahit yun lang nga makalako kayo. Hamot Di ba? Hamot Iba kami mat ano, sa inyo bagay, iba kami mat ano. Sige, mabaling ko ka di nga padasin na ito eh. Well, sir, mabilang arad atay kadaktipan na lung. Ola, sir, saan nga dito The fitting room sa Jenny. Wala, sige nga rad. Natified polo, sir. Sige, sir. Orahin kailangan nga may suot yung padas, siyempre. Awan tila ko yung kondom. Ala, sir. Ala. Ang kondom. Kaya baka lang nada. Nasutil ka No, dala ko yung kondom. Mabaling isuot, padasen. Ala, nga mabaling na, sir. Kapag ko mo, kasanun no saan umanay. Ala. Sorry No, kinabastos man na diyang joke ko. Joke. Sir, agad katawa. Agad katawa. Gumatang ka tikondom sa ibadas. Kaslada na nabuyak natin sa Facebook Dito kami nga nagabam mo kini Jimmy manong. Ang manipod matidin, kanayon matin nga umay kumatang, manunemi, danda ni maminsan ti makabulan, estudyante pala isuna. Mabaling kang Armen? Ha? Mabaling na ako may jibalayo, tarman ka. Anda ka di kayo mangiparit? Ba't ka di sir ang... Jimmy ko naman tan, Jimmy. Muna to, no, gaya man? Porchirak ko mamaten. Doon tuloy ko tinagbasa. Di agkatayab ta. Manong nemi sa anak ni may pinasyar dito balay. Ngem no umay dito pwesto manong nemi. Kaya't na kang kalayo nga bagbagay ti I love you. At apet di kong daway manong nemi. Nga may corner na katarakupan na kabigla. Hala, Jimmy. Ito na nung aklonan na. Ala, Jimmy, ang mga nod, makakita ka na ta. Awan. Ada CCTV to Ana? Na dyan CCTV. Manong nemi, imbawin ko ti matang ko, iti CCTV, kalbasan iti isublik, iti rupak, iti ropa, iti asidag kang kuwana, iti sumatan ti panangambal na kadag iti lips ko. Ala, ada CCTV, anak lang karoon. Kahit mo nga rin may katak dito Sorry
Kat no may kat ka, di asawain kan. Basbasa ka pa lang, oy. Tadi kayo mo kaya graduar, ang kasawa ka ng tinatagos. Nukas taon dan. Jimmy, mga nabaybay anak to, sales lady ak lang. Sangkan tong baybayan. Ikarik, Kailin. Ikarik kan ka. You're my first and last love. Manong nemi agraduar ni Jimmy, inawis nak. When? Nawis nak, balay da, iti panagpaala na. Ngam dinakmat inyam amo manong nemi kadag iti parents na. Panakkalan ti balay da. Sigun kan kuana manong nemi at mga opisina, dagiti naganak kan kuana. Iso ti baradak kadag iti dua nga mabahay nga kakabsat na manong. Iso kanulaingan ti awan ti asawa na. Wen manong, ket kuna na kanya. Into nakloran nak. Agtrabaho ak iti dua nga tawen katagornungat. Sakat to ikasar, ang karante nga kasar. Tila bagbagam. Into nakloran nak, kunam kat namin ano na ako na binisito. Di ka padyak pa nangag I love you to keng ka eh. Na ito'y, congratulations, happy graduation, and I love you too. Oh, ala. Narakop na kumanan sana inamalan di kiti lips na lips ko manong. Ada ka mga minti, lingid ka. Di iyo ore ko la idi manong name yam amunak ka di parents nang imsan nang inaramid. Siguro, kapot karadrador na pailang. Siguro, kaya naktulang iyam amo manong name to no. Adan trabaho na. Ito nakasagana nga, mangikasar kanya. Nagay-nayat kami nga rod, manong name kini Jimmy, kat no kasta, nga agsweldo isunak, hindi ta makastrike kani trabaho. Awisan na, agdi na kami manong. Kat nakaragraksak kami. Ito lang nagturo dito'y balay, manong name itaddan kotsena. Dumanong kapay. Kahit ka ngayon, mamu ka nagiti parents ko, kinakahapsat ko. Maminsan ton. Dadulot balay mi, nanumukam lang, masak lang sales lady. Saan nga may pangkaptit ka sa sahad, ti panagbiag, tinasken ka, ti patpatig ka, wanay-wanay. Kinurayam, ti panagikasar ko kaya ka. Agurnungak. Okay? Bye. Good night. Banag nga saan nga nailingid kadatatan kaninanang manunay ti amin. Nugasta, ada boyfriend mo. Unang, dahil nakakutse no ka mangdultulog kang ka, nukasta nga ibagam nga manadaw kang agawit at da mangidait kang ka. Unang, di kutse, ang mga opisina, karadardwar na ti college. Nabanag hindi naggraduar ti college, nabanag di balay da, nakipaala. Mga pubisa din kita na kanakang kuhana, isulat berdek, isopet awan ti asawa na. Kunana nang, nga agurnong, dito na makaurnungan, isunton ti parang kasar na kanya. Naipay mo ka din, di ba gimikang kuhana? Sampay nang. Dito ti kang ganay mo laglagipan, ha? Ay, dumagang kailan. Okay, handa ka aparitan nga maki-boyfriend. Ngem, ha? Sa mo pala itid amin mo. Di mo pala basta itaya. O sa mong tulay pa data, yung tumalpas ti kasar, nalawag. Nalawag nang kanganahin to ang naglagi pag data. Dapat, muna. Ay, wala lala. Sabi ko mga ordanak, napintas to nga pamilya, na ornos ka naragsak to nga pamilya, ti bangunan mo, no si kanton tag-asawa. Kadamdamanong mo. Manong John, manong Fidel, Numampay padpadadang construction worker at narunos ka naragsak ti pamilya na. Nadamatin bukod na nga balay. Kasi dati kayat ko. Adan tumatin bukod yung nga balay ka ni Aratanga di boyfriend mo? Jimmy nang. Yung Jimmy, kahit mga opisina, nagtagibalay kan to nga mang tarakan, ano mang tagibi ka nagitagbalingan nakyo. Nga po kumikan ka. No, pa adan talo nga po kumi. Duwa kini manong mo, John, may sapay lang kini Fidel.
Ay susnog asawa kay amin kata gaanak kayo kata 5 kayo apo. Dakila pamilya no kasta. Edi 1 year anniversary mi manunemi kini Jimmy. Nag-date kami manen. Napangkamnangan iti restaurant, iti bakas dawak manong. Ada in order na nga ara. Gabot first year anniversary ta, sweetheart. Uminom ta. Ala, Jimmy, kung kunada, kung may alak, may balak. Si Gawet, anarad babaling ko, nanti mo kayat, kas pagarikan. Yeah? Takid dawam ka din. Saan? Sa kokid dawam ka? Oray nga, voluntaryo ka. Si Gawet. Let's celebrate. Aya? Happy anniversary, sweetheart. Cheers. Tang. Red wine, manong nemi. Inimas ko. Siyak pa tumataog ka na gini baso mi manong. Kitne, naibus mi. Naglakil, abute. Ti Carlo Rossi. Nagimas kami manong. Hindi makapangan kami manong nemi mariknak matenti inom ko. Hindi tada kami ni ti kotse manong nemi ta itulod na kuman ni Jimmy. Naiturog ko. Hindi makaringak manong nemi. At nga nakaindangan da mga arakop ng mga agik kanyak. Uy, Jimmy? Manong nemi? Kasanong awanan terwatek? Kit agul-gulagulak manong nemi ngimsan nga isardengan ni Jimmy nga aprusan nga agkan kadagiti masalang nga maset ti bagi. Naging ka sana kung nga naggulagol. Balbalsak matenda giti agak kanarakom na. Manong nemi voluntaryo mat nga sumngaw dagiti asog kanarengeng. E di ababa nga panao manong nemi na ipaay ko ti kinabirahen ko kini Jimmy. Nagsangit ak kalpasan na. Jimmy, don't cry, sweetheart. Diyan na itong paltikari, kini bagi. Kanti pamagbaga na iti parents ko. Tapay, ingkari sang ko tala itad di amin ko ito no, malbas ti kasarta. Kanatat kang kanahin nga bagbaga tatang kininanang ko. Nga niya pa nga ita. Nagbabawi ka. Kito rin man pa babawi ak may babawi ka nga rin tinapasama. Loko ka, Jimmy. Pag ko na maloko ak. Pinainom na. Kalbasan na. Nagayayatan tangan to hati amin, sweetheart. At saan ka kumang babawi? Okay? Yan tangi sa anak, ba't nga? Ang kamat nga may bayan. Ikarikin ka. Ing grande nga kasar. No laki dita, makaurnungan. Sweetheart, ha? Uy, ano man ang teramin? Ipidwata. Hala, Jimmy. Manong nemi, masansan matan nga kasto ti mapaspasamak kada kami kini Jimmy. Ti magadakas manong nemi kalpasan ti 2-3 nga bulan. Napanignig ka. Gimatang ti pregnancy test manong nemi. Kas iti pamalakad kanyak, ini-advise kanyak manong nemi ni Sonia nga padag ang sales lady. Taisot pagibagbagak no anya papaspasama kanyak manong. Iti salutsudag no api matan nga jak natatngan. Imatang pregnancy test manong nemi kata. Ada iti ni Sonia kat kunana. Positive friend. Ada baby moon. Diyos ko. Ano pala kami din? Tawagan mo ni Jimmy. Kadibagam, nga masikog ka. Kat siyempre, no talaga nga tungpalin na, ti karina kan ka, tungpalin na.
Tinawagan ka rod ni Jimmy Manong Nemi. Hello, Eileen, nadak ti pisina. Magbribate ti cellphone ko sa kapo na nga tumagtarag na parang iti siyar. Tapno lang makasalita ka, apay. Emergency laki, di apay nga tumawag ka na mong andat ko pisina. Emergency nga talaga, Jakon, mayura pa yung malpas ti pisina. Apay, masigaw ka. Apay so? Uy, good. Nakas na may sakto nga, ama. Una. Okay. Dumungig ka, ha? Dumungig ka. Dumungig ka. Uwan, dumungig ka. Ikasar ka. Inggrante nga kasar. Tado ka dornong mon. Adamat na kakapsat ko. Nga magtulong ka niya. Adamat na papakin mama. Adamat na kakapsat ko timang tulong ka niya. Ingkarito na ita eh. Kaya magdanaga ma. Orayan nak lang. Basta orayan nak ha. Pangorayan ka. Dito pagtrabaho muna saan kang Jamalayo. Basta orayan nak. Intun ka basta orayan nak. Kinor-oray kong harad amano. Numanan umawag ha. Ayam mo. Adak dito eh. Balayo? Si kaya mo. Tak dito balay. Urahin ka nga ron. No saan nga dito balayo, posible nga dyan ito pagtrabaho. Okay? Basta urahin na. May sa tuwa, talungal daw. Inaldaw nga tawagak manong nemi. Iti may katlong aldaw manong nemi. Tsak ba't makontak isuna. Anong tandad man manong nemi ti? Salbon na. May kapat. May kalima. Makalawasan. Duhalawasan. Tsak matan makontak manong. So niya nga tramidak ni ako patong mabulang ti tiyan ko. Tapay. Yung karigin ang orayek isuna. Nga posible nga dito mo sangkat sa diabalay. Nakontak ko iso ng talungal daw. May kapar kang gana ka na ito. Tsakpatan makontak. Andan mo ng cellphone na. Ngapay nga na. Diyos ko. Ay, taramita. Nagpampanik ka kasta. Mamati ka di nga napudno. Ni Jimmy kang ka. Mamati ha. Mamati ka di nga saan nakabaybayan. Mamati ha. Pues. Na talaga mamati ka, ikadamdan niya mo ng panagdanag mo. Okay? Sige. May sa bulan. Duwa nga bulan. Talagang diyakon makontak manong naimi kat kakaasyak lang nga mangilinglingad. Tisikog ko manong naimi nga barbarikisa kadananang kinitatang ngamiti may sagon daway sangkon nga nailingad pa edita maulawak kat latay! Ay, Aileen! Idag sublenti puot ko manong naimi at dakon iti ospital kat ninanang. Nagapuot kagayaman. Nanay, paisa din o yan ko, hospital. Kat pinanak ni ka ni doktor nga masikog ka. Anak, punay kan. Abay kang tulok mo. Sino nakasikog ka? Ni Jimmy. Kesa din o itantiyan ni Jimmy. Tsaka di ba't kunakin ka? Di mo ikadigit kunakin ka kinitatag mo nga di mo ipapaytibagim ta sino man dito na saan nga malpas ti kasar. Gamin ko. Hindi, sa yukit inulit-ulit siguro. Sa dinuitan din ni Jimmy, ni Bagbagap. Diyak mantan makontak ng, ay susapoy ha. Di kayat ng asawan nga ganak kang balasan. Pungut-pungutan nagmatin ni nanang. Nasakit na, ano anay ko. Magtinanawa ni tatang manong. Gagawin na yun. Pakawanan ta kumanang. Nga pa yung arti mabalin nita. Hanapin ko mamay ta, no? Ikasar na ka na hindi nga nakasikugkan ka. Yung karina tang.
Yung Karina nga niya, nga dinakbaybayan. Yung Karina nga oray, gisuna. Yung tsakbatin maoray, kaya nakangruan di amin, tsakbatin makuntag. Alala, saan ka nagsagit? Dayon, gawin dayon. Inulit-ulit ko nga tinawagan manong naming ang kaskas di. So niya, madlawan ti tiyan ko. Kat madlawan talaga na. Inaman na bulan, kasano sa nga madlaw, harot, alam? Kan amon deta ni Manang Beron. Ti busta, bustayo. Oh, iso deta ni Ma'am, Manang Beron. Aileen, Manang, suot ka kanya. Hindi pa naka-obsina. Nagtugaw ka. Ika, Manang. Amom, yung pakabsat ko tibagik kada kayo. Imbagak kada kayo nga awan sabsabali, pakabsat ko tibagiyo kanya. Nakay nga sales lady. Adarak ka na problema sa kani. As nakaroon Manang, masikog ka. Obvious ba? Ano nang mabaling ay tuloy mo pa trabaho? Nakalalas na lang amon. Saan nga may bagay kang nga tinupurmem? Saan nga maternity dress tinupurmem? Nakalalas na kitang tilangam. Kaya kaya nga maapektaran din negosyo. Kaputi kahit makita na nga si sales lady kat masikog. Agbakasyon nga pailan. Nawan, di maramin ko Manang. Sorry okay lang. Tunanok kasar. Api nga hindi na kay kasar. Api yung tulog mo nga, duwaklit siyan mo nga, awam pa iti kasar. Nagpukaw mo di boyfriend ko. Ay, yesos apo ya. Wala. Stalatib ya. Di kami nga naganan na. Di kami mo inararamid siyo. Alalalan. Ito ko man lang yung kompleto nga sweldo nga dito nga bulan o rin pa'y paglabas lang nga kidsenas, okay? Kaya mas pagarigan ta makaapas nga ikan kuntot, mabali mo ay panahon ti anak mo. Mabali mo ito nagsubli. No kayat mo? Nagkamanak Manang. Nagkamanak. Nagsarda nga karoden manon nami. Nagsardangan ko manong nami nga nagtrabaho kat nagtalin na edak dito balay sakla rumbar manong nami nakagpa-check up. Pinadas ko manong nami nga tinungpal. Tiya balakad kanyak ni Sonia. Timawag ka mismo manong nami ti opisina, pangup-opisinaan ni Jimmy. Sinarusod ko. Aging ka na ita, ma'am, sampai ka nagsubli. Nag-leave. Intultuloy na matandang bakasyon. At posible nga nasampay lang nagsubli, may katin ng trabaho na. At mga ala kami tikasukat na. Sabi ka di, sino ka dito? Yung boyfriend, girlfriend na. Sabi nga, no girlfriend na ka, apay ka sa lutsodip na sa dinoyan na, di mo ka di makontak? Sangarod? Basta. Amom ti balay da. Amok sir, ngima niya. Ingkak sa lutsod sa diya. Nasa dun ayan na. Saanin sir? Inaramid ko manong name tinapan umar aribayan iti balay da Jimmy manong. Agdorbelak ko mga adda pa nagamak ko. Ay nga manong name adda makitak nga pakit nga dati hardin. Saan mat nisot inana. At nakita ko din mother ni mamang na manong name hang iso. Makita na idikit kitaan nak manong name iti bakit nga dati hardin imasidag.
Ape ka di, balasan ko kunak ta, kasadar mo sa natay, inaunang anak ko. Masigog ka. Nananay bag nga malimyo, kastamat kang ka. Sino kaya dito? Siya? Hardinera, kusinera, all around. All around? Ni Jimmy. Ada iso na na. Gamam mo kaya ni Sir Jimmy. Uwan na. Ayun na. Ada sa Manila. Intun ka nung ngagawid. Takman amo. Kunada ka. Saan ka nung ngagawid? Sino ka di? Awan na. Sige na, thank you Alawan, sige. Dada ko dito balay manong name iti silet ko. Nagsagsakit. Kahit nakasawan manong name nga saan nga tinungpal ni Jimmy ti Karina kanya. Siguro manong name ka nagsukatan ng SIM card. Gusto nga sanggun nga nakontak. Siguro manong name ka nagsabol ng trabaho na sa Manila. Ta siyempre pinanawan nan tibang opisinaan na nang sapulin sa baling trabaho na sa Manila. Kahit nga sawan nga entrayan na. Kahit nga sawan manuniming linipat na. Nakalipat na ni Suna. Nadlaw ni nanang manunimi nga nagsangsangit Nga makatulong na panagsangsangit mo. Lang, pakawanan dak. Ulit-ulit pakawan ka na kayo. Talagang nakapatangak ti lalaki nga sa lawasaw. Kaya talagang sa lawasaw Ang lilaw. Ay, po. Awang matya mo nga nagkurukurangan mi kinitatang mo. Datakang kanahin mo ibagbaghakin ka. Tunggalag pumano ka, tunggalag rubot ka. Nga mo nagtrabaho. Tunggal damang pasyar kang ka. Nga ko namin saan mo nga basta itit tibagim, iti ka dito nga da boyfriend mo. Kaya man ang tinaramid mo. Nakalipat ka. Nalipatam ti karim. Nalipatam ti karim tibagim, karim ka na kami kinitatang mo. Iso nga nakalipat ka. Ta nakalipat kayo. Ita, nalipatan na kamatanda dyan nga Jimmy. Nang lipat ay. Inawat kong ti kinapudno manong name. Kat siyempre, idudumtengan ti kaaldawan ti panagpas ngay kumano. Ang gargararag ko nga sabi ko ta makalasad kami nga kina. Pagpindasan na manong name kat sana ka narigatan nga nangipas kay kini Hasmin. Tayo di saldsudin ni nanang kanyak no at nagan ti apu ko na. Kanyak, Hasmin, kinunakmet. Ti ka di mo't layang nagan da dyan nga Jimmy, iti pa mo nga nagan ti ama. Nagan, umana nang. Kinapasuro siya na pilyedo na. Nakadig ito yung matangkit. Lore no saan nga kasar. Malpas na nga nagkasar. Olay no, huwag na mok na ita, halintag. Ano ito apelyado ni Jimmy? Imbagak manong naimi. So nga rin may registro. Ay na, cute dito yung po. Isupay lang ti umo na nga babae. Nga apo kumikinitatang mo. Nanan, ikaduin. O patin na kita apo ko. Apo kumikada banong mga John, kini banong mga Fidel. Nga puro lalaki. Siguro nang kaya nga maiwaras ti apelyedo ni tatang. Ikaw na. Sika, babae ti anak mo. Maragsakan na ka na. Ada babae nga po ko.
Kahit isupet ka balay ko. Agamanak nang tamaragsakan kayo. So na. So, man mong bastarda na ito yung hasmain, ngam talagang makaragsakan kami kinitatag mo, at nangarot apo kumin nga babae. Agamanak. Sa dinong kataitan tingag paisutihan ni Jimmy. Anong to tibaga kani Hasmin? Ito sa lutsudan na nasinot amana. Ti pagyamanak manong nemi kadadda ni nanang nga katulungak ang mga sikaso kini Hasmin. Iladdan talo abulan na manong nemi imbaga kini nanang nang subliak man trabaho. Kaya Nagkatuwa na. Nagasagana mo lang ni Manang Piron nga mga alakan niya. Hindi dati nga magtrabaho. Kaya siya doon kasta. Hey. Kahit tanan ti plano mi ti biyag mo. Agpasikog ka manen. Nanang mo. Ulitan manen ti bidot mo. Sana. Adot ka kasta. Ado nga anak. Kasi sabali-sabali nga ama. Nanang samot na. Amot na. Laglaglaon na yan ti babae nga ang kaskan niya ulit at tibidot ko. Iso nga rin nga anad ka. Saan kong itong aramidan ti kas tinaramid ko. Baka no makainom kan tumanen. Kahit mabartek ka nga makaturog ka, ito makariing ka. Ararakupan na kantong ti lalaki. Kasta di storya mga namasama ka na kayo kini Jimmy hanggang Ngunang. So ang pagdragan niyo. Sige. Kaya sabi ko maanak, tasaanin nga maulit pa itibidot mo. Nagsubliakat na radmanan manon na may iti trabaho. Kat ko nakanyak ni Sonia. Wow, Eileen, langam tikas lahuan anak mo ha. Napintas ka lata. Talaga man napintasa. Nabimpiyos ka pa ngayon siya. Kumusta kay kamat gaya man ka ni Arnel? Ni Arnel Sambuso nido. Apay kas tandagan na ya. Haan ka nagnagan na lang. Apay amo ni Arnel Sambuso nido. O mamok ah. Textmate ko. Kasta. Saan ka pa yan nagkita? Awawisan nagkarot nga mapanjelo karda. Idya ka no sa lapasap. Tado ka no tarakan nga tilapia kan palta. Kasta. Kit no agaya bakit agayaban nakmet. Ikaw muna. Best friend ka nga rod. Awang bahit bang pinag-asawa kin Arnel. Agoro nung kanupay. Naipay mo ka titipagin kong Uwansi ka. Oh, bagmantasan kang sigog. Sanak pa talaglag akaskin ka. Hindi ko mangamin kas jahe. Nagtumtumarak ka kuman. Kasla kanyak. Nagtumtumarak. Uno saan? Igatangam ko man niya Jimmy ti kondom. Hana? Babait gumatang ti kondom? Kawan. Tapno di kastakit. No condom, no sex. Kunong kini Jimmy, di awang kumat kasti kita. Hanggang ko mga naganak abalasang. Kasatararami din nyo, kinarnel. Kuwan. Abos na nakakondom. Nagtumtumarak pa eh. Duble nga panaganad. Magmantas ang agriri ni Arnel. Pag magriri. Tumtumar ka lang arodan sa mong pala pagkundumen. Kuwan. Anyata mo, baka makalipatak nga malipatak tiyag tumar. Ato kakasta kahit. Kat pasarino ka malipatak si ka. Yung paglagi din ta, agong kondom ni Jimmy. Ni Arnel ko nakuma. Sino nga rito kumatgatang? Iso na. Ni Arnel? Kaya mo yung iso lalaki di gumatang ti kondom. Amom no mapang gumatang. Paipadas na. Ano? Andang ipalobo, ay, jak katagin, di nosang ko yung patas, kasano nosang umsak ko na. Malagip ko lang at garod ni Jimmy. Dahil nakangigak ni Jimmy, kasi si jak na. Katuin, in-jokes gayam ni Jimmy kang kanata, hindi, di mo na panunot na pagkondom, hindi, alaman. Kung garod. Aging ka manong nemi nga dimteng, ni may sakaragit tinapinghet nga gararim kanyak manong ni Mando Wonomani.
Kanagdagan sa asawa ni Rona manong Nemi na Mani. O naman daw. Wan manong Nemi nagharam kanyak ni Mando. Kat siyempre, sana kun nga kayat, tsak kun kayat tagayat ko na ka. Nakasagana ka mga ibilang apod no anak ko. Ni Jasmine. No lagi daklo na anak. Ikasar ka. Sorry, Mando. Sorry. Agayad ka langit sa bali. Sanga siyak. Happy ko mga siyak. Kadisgrasyada anak iti anak. Isunod ko anak. Kayat ka nga ron. Tadan anak mo. Yung balimatan ng anak ko. Tapi ka siya kayat mo. Nga nakabalasang. Sana kami na makaputot. Ha? Ala. Kasano nga rin no kayat kong agadi ni Jasmine? Di ka kayo makabutot. Sabi ko mga rin nga kayat kahalaman kat siyempre nag-asawa ka agad kahit ko agad nakakmanin tapos nadaading ni Jasmine. Nga mo rin nga tamat ibaga na manon naming nga makaputot isuna. Kasal narigat ko manon naming ibawing di pa nagahid ko kayo kuwana. Kamusta? Kasla kayat ko nga orek lat naman. Pasaray umay dito'y balay manon Nemi ni Mando iranana no kasta nga day off ko. Kat nakadado manon Nemi di kiniitad na. Isa sarabo na. Paspasuksukan na pa'y datatang kininanang manon Nemi. Kaputan mo niya at hindi magustuhan datatang kininanang kita. Isumat ito nakadakwada. Sa agregregalo mat kanya. Agregreganual na pa manon Nemi di gito kakapsat ko. Ngayon inaudi. Wan manon Nemi barumaten manon Nemi ti adjek kat bumalasita ngayon ti bordet. Kuna kanyak ni nanang ti minsan. Kanya balat sa pulim kini Mando. Nang ti mo ka di pala ipalubos nga mandurukot. Di mo ka di ipalubos nga madukot na tapusom. Tamanagayat mo. Nang tiyakon kaya tagbidot. Jesus hapo ay. Kasano ko mga agbidot ka? Kadi mo pala ipapay ti bagim keng kuha na kasar pa lang umuna ko na Kasano ko mang ibagak kasar nga umuna ka. Diyak mo pesyo ng bata. Kitsong bata mo na. Diyak mo tayo yatin nang. Ay susapo ya. Ano't sa mo pangayatan keng kuha na alaman? Nasingpet. Pagkunan nyo nasingpet. Diyak mo tayo nakita ka na Bartek. Pakita na ako mga arot mo Bartek yung suna. Tiyumat ka palay. Uno tiyumat ka roba. Yan sabat ko mininom. Ano nga saan? Nung hasta ko may kita isupay ti mangitugot ti mainom nga dapat magusto ni tatang. Wan ang uminom ng pesong jack pen nakita nga na Bartek. Di na kahit tag-Bartek at adad toy. At ang aming gun-gun udan na. Nakabuot ka nga ro din tagar-arang ng Bartek laman. Ngayon mo yun baka jelo ka rin at Bartek. Nalakit ka. Ang nga tamat, yung kasalutsudan dyan karuba na ano, yung kagimpisti ka rin dyan lugar na tamo, no, asin no nga talaga na ito yung Mando, no, mamarte ko no saan. Kaya nabitas ni trabaho na, gani. Construction na kas kinitatang. O, nang porman ka, no. Huwag ka, no, tapos naman din magbagana kanya. Pormando, ni Amando. Ay na anak, no agayat ka manen, awang kas kinimando. Abi nga mga gusto nyo so nanan. Awang kas kinkuhan na nagregalo aron. Nanang inton maasawa na, patsin nyo nga tape nga regaluan na kayo. Ninanang istal amin di kita lalaki, kaya dalang makunot, ti panagwan, ti may isa nga babae, armenda pa din naganak, katakakabsat na. Sa nga dakas no talagang iso. Wenang, sa nga dakas, kapot tabaro iso na. Ngayon ti question dito
Awan ti mariknak nga ayat kang kuhan. Ay, saan pa lang orte, atem? Ti ama ni husband. Siguro. Manong Nemi, may kaduan nga panagkasangay ni Jasmine Manong. Dalaingin nga sa Manong. Already may sakit gudwa, titawan na. Mami, ti awag na kanyak. Sana isaruno. Daddy ko na. Agsapul ti daddy na Manong. Ba nagkapagsalsalutsudan na dananang kinitatang. Mga mangit kong ibagbaga ni nanang. Awan ti daddy, maon ti daddy, mapokawan ti daddy. Nagpukaw, ang aslasok, nakalipat. Nalipatan na kayo nga gina. Maon ti magdanagam. Taadim nga nasingpet. Nadadim nga managregalo. Aya, mando tinagan na. Nanang, hanyo bagbaga na ito tiyanak ko. Amoy yung ori obing pa, yung alis to nga masagap na tiya, anyaman nga mangig na, may mula ti panunot na. Nakakatuan. Tapos na kasta ka, dadin dumatan ti awag ni Mando, tawag na kay Mando. Kastamat mo ka ti bagbaga manong nemi ni tatang, graman di kakapsat ko. Talagang nga, ilaklakad na kanyak ni Mando manong. Kano kastamat ng pumasya ni Mando, manong nemi kargat namat nga ubaan nga kay ayam na ni Jasmine. Hindi ko, dadi matan ti awag na kay ni Mando, manong nemi. Kadiri ita may kadwa nga pa nag-birthday ni Jasmine, manong nemi ni Mando iti naggastos. Mando, saan kong ikinitaw kang karatuman? Saan kong imbaga? Awan ti magdanagam. Voluntaryo nga nagtawad ti kaon ka nga siyak ti mangigastos. Kaya, pinakaiter ko. At dapat siyempre, clown. Kompleto. O nga ron, iti first birthday na ka. Ngisop pa nagbunyag na. Gagangay lang iti. Ita nga second birthday na. Nga, sikat naggastos kat ni. Garbo. Kahit kulay panagnagkang ka. Nga talagang ipatpatig ka. Akasmat pa nang ipatig ko ni Jasmine. Imagine. Daddy ti awagan kanyak. Ti anak ta. Nakadigdag kat kanyak, di ba? So awan to nagbali nga problema mo. Sige. Yeah. Celebraran ti na itong okasyon. Apa nag-birthday ti anak ta. Kat ni, nakaradong uping may. Kapata ni, the clown. Kat ni, ada pa di magicians. Kaya nagpaiso ng name kastawan iti ayat di iti uping. Siyempre, adot uping manong name the children party nga ron. Kaya malasid kreta, manong name imay pay amin di kita katrabahwak. Talaga ngayon na imbaga ni Manang Beron, manong nemi ang kingkuka at department store, ngayon iti itangal daw, kita agbakasyon kami. Ngayon umatendar kami, iting grande nga birthday party. Kastamutan manong nemi, nakadado, iti lalaki nga pada ni tatang, kastamutan kani Mando, kitni, nakadado nga arak, pulutan. Manong nemi, adasang kamasit nga programa. Kadeta, pinagsauda matin manong nemi ni Mando. Dito'y matin manong nemi ng bagana. Nga dandani ganon ti kasarmi. No kasan nung ti kinaing grande ito yung panag-birthday, dati anak bing kini Aileen kakabsat. Mas 2, mas 5, iti panagkasarmi. Basta o iti palpalakpak damano. Kinolding nak ni Sonia. Uy, inaklon ba't kaya man? Ano nga inaklon? Abi nga kasi na bagbagana.
Tsaka rin mo apay. Ibaba yung aing ko ma. Yung mga ano sa pamati na tao. Manong nemi. Hindi malpas kang sao. Ni Mando. Kinido ka na di MC manong nemi ang saok mat. Katiam mo na kat mapangko sa rurungan manong nemi da itang imbaga ni Mando. Kakabsat, I'm sorry. Ngayon kahit ko lang kontrahen da di imbaga ni Mando. Tama nga din numumati kayo. Sa nga po nung natakabsat nga sumaruno ti kasarmi. Kapotahan kumot pa nga inaklon sona. Ken saan iso ti kayat ko. Ti kayat ko mangikasar kanyak. Ket timot lang ang pudno nga ama. Ti anak ko. Kunak manong name. Ket kumun kontra madalanang kinitatang mano. Borang dalang nga umay da iti ayang kong agawan ti microphone ta. Sa daya ibagang umanugod na nga ni Mando. Ni Mando manong name iti masadag. Saan nga kontraan? Sa kiamat. Mismo pa nga dato nga okasyon nga siya tinaggastos. Nga dakkel tigar na gastos ko. Sana kapasaktan sa pabainan na. Nikit manggulumot tan manong name. Haging nga da nagtimak iti medyo dayo. Siyak turumbay nga mangikasar keng kuana. Ni Jimmy? Jimmy! Naiturong amin manong naiming ay matang mi ti ayan ni Jimmy. Ni Jimmy nga nakakagwapo manong naiming. Kaya nga ti marayak manong naiming obak ni Jasmine. Nasimabat kang kuana. Jimmy, hapang itaka lang, Jimmy. Iso ka doon ito, anak ta. Iso, mga ka, anak, Jasmine. Iso tipod nung, aray ko, iso tipod nung dadim. Saan nga kaya't ididamo anong name Jasmine timapan kang kuana. Ili tayo masadagmat ni Mando. Among ipapilit, nusakti kayat na. Pare, si katirumbing nga sa among ipapilit ibagim, nusaan nakakayat ti babae. Gastos ko tayo doy! Manot gastos mo. Manot ginastos mo. Ibagam ta sokta. At dapat interes na. Jimmy, mandosan ka kumang manggulo. Napabainanak. Kanapin aming imbagam tikas jay, nga umat nagkinawatan ta. Siyempre, kontrahe ka tama, nagpapeso. So, tamdado ang gastos ko. Ibaga mga kanyak, numano pare. Teted ko. Sige. Kontakto pa lang manipod. Amin inregalo kadakwada. Kontakto numano. Sige rin kayo to. Kinuna naman tan manong naimikit na iban naman tan di barkada na. Manong naimi na ituloy ti party. Kad nagsao manong naimi ni Jimmy. Inala na ti microphone. Kakabsat, kan kakayam, tuloy ang ligaya. Kada ito'y second birthday, iti anak mi kini Aileen. Uba na manong naimi, ti anak mi. Kumay kayat kat maten ni Hasmin kang kuana. Karagin na naganak ni Aileen, tatang, nanang. Dagiti kakabsat ni Aileen, kayong, ipag. Dagiti gagayem, katrabahuan na, amin-amin kayo nga datoy. Kahit ko lang ilawlawag ka na kayo. Nuwape kasi dyan tinapasamak. Ngamin kat, nakalipatak. Nalipatak, ti kinasesyonok. Ti onos almost 2 katawan. Nasurog nga maduang katawan. Nalipatak. Nakalipatak. Nalipatak ti kinasesyonok. Di ba nagturong ko dyan Manila? Tapno, personal ko nga kidawen kadagiti kakabsat ko nga dasadyahay. Iti tulong da. Tapno, matungpal ko ti karik
Kani Eileen nga grande ti panangkasar ko kang kuana. Kalbasan nga namuak nga masikog. Na disgrasya. Nadungbar ti taksi nga nagluganak manipod terminal ti bus ngagturong kumati balay ti inauna nga kapsat ko. Nga awanan ti malakip ko. Sigun ti istorya di kakapsat ko. Intray da kiti ospital. Idadan puot ko. Jak kanumatan amo. Ti kinasasinok. Jakon malasid ti kapsat ko. Awanan ti amamo kadakwada. Kung ano ti doktor. Amnesia. Nagalasatak kan patay ngem na amnesia. Na amnesia nakalipatak. Nalipatak ti kinasasinok. Dede. Nagbihagak. Nagtrabaho ak. Ibagada djanagan ko. Isumat to susarek. Hangkong nga nalipatan, tinagtrabaho, kabuta. Siyempre, nagbaling ng pamilyar kanyak. Ti lugar nga yan, ti opisina. Tinesting dak, hindi agaplayak. Ipakamu ka nakwada nga under amnesia. Amok matararamidak. Ngimdet lang ta, Jack, among ibaga. No, ana tinapalabas ko. Jack, may ibaga kadakwanan, no, ada napanawak na nubiak. Ta, ngamin, saan kong idingan inyam amo, ni Eileen, kada kitinagan kaniyak. Kan kakapsat ko, idinagraduarak. Inimbitarak na Eileen sa Jibalay, idinagraduarak, ngayon saan kong inyam amo kadakwada. Dida mo nga ada girlfriend ko. Siyak lang di makamo. Ora di kiti kopi sinaak. Handa nga mo nga Eileen si piyak ko. Kahit ko nga ida nga masurpresa. Ingkari kami di bagi kasakon tulayam amo ni Eileen no dumtengan ti panagkalay sa amin. So nga siya ti napasamak. Aging ka napasamak manen iti panaka-aksidente. Hamat unay kidi agrabe. Ngayon iti dayta nga panaka-aksidente. Kaslay supalat panakalagip ko naggapuak ditoy. Nagsublim ti datin nga lagip ko. Kaslat ti amok ket awan tinasurok nga makaabdo ang tawon nga napalabas. Arantak ko mairin nga tawagan ni Eileen. Jakmat malagip tinamper na. Tari di cellphone ko ngayon tinamper na. Nadadahil ka rin, di pa nakadisgrasya ngayon muna. Di tagsublin, tilagip ko. Awan ti sa baling anak nalagip, nga dagos no saan nga ni Eileen, tinangi kariyak nagsubliak to, nga ikasar ko isuna. So nga, rin mga na kong ti ospital, dagos ko, tinagrubuhat ni may ditoy. Kasto tinatatngat. May kadwagaya man na parang birthday ti anak mi. Neso na ito. Naka-cute. So nga, I'm sorry, Eileen, no nakalipatak. Ngayon saan ko na hangkon ranta ti pa nakalipat ko. Na-amnesia karod. I'm sorry kada ginaganak yan ka. I'm sorry. Nga magtuya kitan. Nga magtungpal ti karik. Ti pa nangikasar ko keng Eileen. Ingkrante akasar kas ingkarik kan ka. Gabatad na nakasagana dagiti naganak kanya kan kakapsat ko mangtulong kanya. Kinapudno na. Adan dagiti parents ko. Ing bagak kadakwada nga sumarunoda, bagak ti address isu dagiti itoy kadisdag da iti kotse. Isu dagiti naganak kanya. Dapapaki ni mama. Kat kasto unay manon nemi ti panangpalpalakpak ming adan dagiti naganak. Idagbalin tong asawa. Inya mamunak manong nemi niya Jimmy kada kita naganak kang kuhanak at inararakop ta. Ay nabalasan ko. Di mo ka di amo ti balay mi. Iko na ni Jimmy nga imay ka idin. Na imay ka kumatin may ka nagsaludsod. Di ba kami kumaking kanuan at napasama kinanak mi. Tapos sa mo, di pagaro mo siguro ka talaga nalipatan na kan. Yung pag mangarot ta sa mo nga
Sinong batan, saan ka nga nakinubyo nga nakiasawa? Kinistoryamat manong nemi ni Jimmy iti medyo tinaparuay nga medyo gulo itay. Nimbag man. Gabuti sulang tibat patig ko. Ma'am? Oo, ma'am, kadi, ma'am ako na. Gabuta talagang karik nga gururayak. Gabuta pa check na tong palin ni Jimmy ti kari na kanyak. Kitawa nga ro din trumba nga ro abalayan. Ay, abalayan. Sus! Kalpasan dito nga party nga panag-birthday, second birthday ti apo ko. May apo ko tayo. Isa runo tayo, di pa nag-aabalayan tayo. Nag-garbo pa yung miti dito eh. Kabota duham nga mang tulong kadakwada. Gaman kami balayan. Sige. Lala, ituloy tayo yung party. Birthday party. Kaya dito marono. Kalpasan dito abulan siguro. Adanton wedding party. Kasta nga rod tinapasamak manong Nemi. Nagkalaysa kami kini Jimmy. Kaya't na nga talagang yung grande idi manong Nemi ngim inat atipak. Saanin? Kinunak manong Nemi nga dagiti itulong dagiti kapsat na kastamatan nga dagiti naganak kang kuana. Ket itadalangan nga kwarta. Tapos nilikas sa kiso pangrugyan min nga mangipatak na ti bukod mi nga balay. Yung kunadamat manong Nemi nga saan nga nasken. Tani Jimmy ti Bordak, gusto kano tagyan, takam kano tagyan ti sidong dagiti na kay kamangan. Kinunada manong Nemi nga dagiti taduma nga isagod ta kada kami kat pagpunak to kanulaengen no nyaman ti kahit ko nga negosyo. Punak kahit ko timandaan iti department store ko na. Gem Mall, takayat ko tagbaling nga manager. Iti may isang department store. Nagalaysa kami, hamat ka di unay ng grande manong Nemi. Takayat kaya dating grande unay. Tayo ko naknarod nga, dila kwarta nga isagod dan, na unay gastusan ng tayo nga po una. Gasta-gasta nga rod, tinapasamak manong Nemi. Nagyan kami, iti asawa kastamatan kini Hasmin, Jasmine, nga anak mi, iti sidong dagiti nasiyat anak ay kamangan. Kat nagsubliak mo lang iti mall, manong Nemi, adang kabukbukudak nga pwesto nga department store. Kasaarin nga siyak kat sales lady laeng, na di kat siyak maten iti boss. Inalak ni Sonia, manong Nemi, nga panaka sales head ko, panaka assistant ko. Kaya di agasama matin manong Nemi, da Sonia ni Arnel. Agad timulong kami kini Jimmy. Da talagang nakabaybayagan ti relasyon da. Kung nangarot kat umununak ka nung kasar, tasak timuno nga naganak, sakbay nga kasar da. Hanggang nga nayunan pa, ti duwang anak mi manong Nemi ni Jasmine, ni Junior, ken kastamatan kini Jennifer. Puro letter J manong Nemi. Naganda. Dito nga ron ti pagkasalitaak manong Nemi nga tinaminsan kat nagsagaba gapo iti panakalipat. Nalipatan nak manong Nemi ni Jimmy gaputan na amnesia nga ron. Yung baglagi din ta nagururayak manong Nemi kat sa anak nga nangaklunti sa bali gaputa talaga nga patpatid ko ni Jimmy. Ken, yung karik nga talaga nga sa anak kung nga gayat tanilaing Jimmy ti patpatid. Agyaman naglaunay ti anos mo nga nangibasa ket sabi ko at dapat na ibatik nga adal liwliwagan pagsarmingan ti biag kadagiti-padak nga dibngeg ken nagbuya. More power to your program and God bless. Ito yung agyaman nga pagaya mo, Eileen. Thank you, Eileen. Thank you. Thank you na ka na nagbuya. Medyo inyal alisto kong kat na sakit na karabukop ko na kayo. Kami ti trabaho tayo nakastoy. Trabaho ka utek kan karabukop tag trabaho. Salamat po.